Walampas tao kung bahain ang ekta-ektaryang sakahang ito sa barangay Francia, Irigas City, Camarines Sur. Kaya bago pa maramdaman ang bagyong Kinta sa Bicol, nagmadali na ang mga magsasaka na maani ang tanim na palay. Ay, sa Pransya po ako, sir. Opo. Emosyonal ang nakikisakang si Nelly Palistre. Hindi pa man kasi niya napapaayos ang bahay na nasira ng bagyong Tisoy noong 1 taon. Heto't babagyuhin na naman ang pamilya niya. Ako ang naghahanap buhay, 6 yung anak ko. Uy, panalangin talaga, ano na rin itong bagyo na to kasi di ba may COVID na rin tayo. Nasa normal na level pa ang karamihan sa ilog sa lungsod. Pero si Edmundo Ampongan ng Barangay San Francisco, nag-aalala na malubog muli sa tubig ang bahay kapag umapaw ang katabilang nitong Balus River tulad noong 2018 dahil sa bagyong Usman. Sisiguraduhin ko muna na yung pupuntan namin, hindi kami maapektuhan. Ayon sa Irigas CDRRMO, naka-standby na ang Task Force Kinta ng LGU para rumisponde sa landslide sa mountain barangays at baha sa Central Business District. Nakalatag na rin ang mga silid-aralang gagamitin na evacuation centers ng mahigit 2,000 pamilyang posibleng bahain. Kung mga schools, inopen man puan para po at kanang DepEd, para po ang evacuation center ta. However, ang nanggigibuon ta to avoid COVID, one family, one room. Isa sa ilalim sa rapid antibody test ang mga ililikas na naka-home quarantine dahil galing sa COVID-19 areas at may flu-like symptoms. Nasa COVID operations tayo. Ngayon po, si mga barangay, nakiusap po kami sa kanila dahil meron naman pong mga bahay na alam nila na may capacity. Parang i-adapt po nila yung mga kapamilya naman na possible na pwede nating i-evacuate. Magpapatupad ng preemptive evacuation ang LGU. Hiling ng lokal ng pamahalaan, sumunod sa mga otoridad at magsilbing aral ang karanasan sa bahang dulot ng bagyong Usman.